Malapit kasi yan siya, no? Ito? Ha? Kawan. Saan ang 1? Yan, sige yan. Di pa, hanggang 15. Ah, 15. Sabi mo kasi 1. Hindi, papuntang 1. Kasi, nung nagdagdag. Ay, malapit nang mag-ano. Guys. Bergie. Babalaki boomy boomy, babalaki boomy, boom boom boom, I love you, baby baby, I love you. Hala, binili mo din pala? Scent lang naman daw ang pinakaiba. So I have lemon scent, lemongrass, and then lavender. And
ako aalis ulit. Don't worry. Nag-a-unpack na nga ako, di ba? Hindi ako aalis. I'll stay with you, okay? Wala ka na naman. Kumain kami ng masarap na pagkain. Merong mayabang na vandam kasi bagong ligo. Ang yabang-yabang kasi bagong ligo. Ang yabang ni Babandam. Bagong ligo kasi ang baby cute. Yabang-yabang naman ng Vandam na yan. Bagong ligo naman kasi. Yan pa isang mayabang. Ay, mayabang. Ang yabang naman ng Casa Berganza. Ang yabang naman. What? Sama ba yan sa vlog, tita? Yes. Okay. Evangelista. Baby. Makulit, ha? Muna kayo mga baby. Bimo! Bimo! Ba't malungkot si Bimo? Tim! Tim! This is the final product of my nails. I wonder kung aabot to hanggang Friday. Cutie! Cutie, cutie, cute, cute! Tingnan mo, puro balahibo mo na naman itong damit ko. Pinapagpapagpapagpapagpapag ako. Salamat ha. Salamat, Bumi.